Hindi naman nag-play eh. May laman na to eh. Ayun na, meron na, meron na. Yan.
Look at this man, so rich in inspiration. Look at his soul, still searching for solution. I don't know, but I know I love you. That may be. Nakakaisla na ako. Hello, hello.
in front of where it's going. I don't know. I know I love you. That may be all I need to know. Look at these hands, but never see what matters. Look at these dreams, so bad and so bad. I love you. That may be all I need to know. So many questions, still left unanswered. So much I've never broken through. And when I feel you near me, sometimes I see so clearly. The only truth I ever know is me and you. Look at the man, so blessed with inspiration. Look at these souls, still searching for salvation. Much I meant, but I know I love you. And that may be all I need to know. Patunayan mo. Patunayan mo. I don't know much, but I know I love That may be all I need to know. I don't know much, but interpretative singing pala to. Oy, okay lang kayo dalawa dyan. Baka magka-develop pa kayo dyan, ha? Para sila lang, alalahanin nyo. Ladies and gentlemen, Joel Cortez. Kailangan yung pag-ibig ang aking nakilala. Nagharap ang tunay ng pagmamahal at ligaya. At alam mo ang puso ko ay maninilalaan. Ngunit ito'y inisip ng iyong pagmamahal. Ipagka sa lahat na aking nakilala, iminulat ko ang isip ko, dadagdag nito gusto. Nakita mo una sa aking kalukutan, iba ka na lahat.
iba kang magmahal. Hindi mo sabihin, hindi ang nararamdaman. Pag-ibig mo siyang lugar na sa'yo mga mata. Kagandahan mo talaga sa aking mahalaga. Kagandahan mo alamin ang kita. Iba na sa lahat na aking nakikala. Inulat ang isip ko sa ganda itong mundo. Nakita mo luna sa aking kalungkutan. Magkakalaman at yan po, ang susunod natin na awitin ay mula pa sa Romblon. Ladies and gentlemen, Romblon. Ano po? Sisimula ko na. Ang pinabahagi ko mata kasi yan. Siyempre, nation. Yan, nakalimutan ka guys. Yung asawa pala sa ano, Davao. Diyan ka lang ha. Huwag kayo malas yan. Ano ko? Mga followers ko. Follow mo yun. Michelle. Nais ko magkakalasing dahil wala na ay magsabi na bibi ay pag-ibig nakatagin paliran ko kailang binalik sa akin nang tayo'y maghiwalay. Ito mo dahil natin wag mo sanang limutin ang mga araw ng isang taon. Mga anak at bahay namin pinaplano. Lahat na ko'y nawala na, iniwan mo ako. Kaya ngayon ibusa ang biyay sa akin na nagmula upang maglunod na ang puso ko dahil hirapan ang bata. Ano ba? Talagang nagsusunod mo. Kapatid ka na guys, ang pag-ibig mo. Asyap ka ba namin? Parang Felix, parang Kutsar, parang Nestor, at lahat ng mga sito. Nais ko magkakalasing dahil ulas ako. Kahit ano'y
Kahit kamusta mo, kukuha ko ng beer at ipapakulo sa kagiro at lalapit ang puso nito. Lahat ay aking gagawin upang hindi ko na isipin na isa na ako. Ibusa ang pil sa aking lalamunan upang malunod ka ang puso ko dahil bawat isang ano ka talaga gusto mo ang binato o ang kaluran sa mitas. Shout out po sa mga natin ng Joy Edition. Kailangan. Saka sa inyo, wala. Siyempre, sa pato ko. Sa mga followers ko sa YouTube, shout out. Huwag sana minutin ang mga ayaw na hindi sana naglaho. Mga anak at bahay natin pinaplano. Lahat ng ito'y na wala nang iniwan mo ako. Kaya ngayon ibusa ang bir sa aking lalamunan upang malunod na ang puso ko nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto nyo? Ang binato, ang binato, ang binato. Kami bagong battery dito, boss. Ang usapan, ang pagdadamayan, may tunay at tapat na kaibigan. O mga buwan, kaibigan, upang maasahan ko. Hindi na tayo magkataas, hindi na ko din nahahalata sa mga hindi na tayo nagsasawa. Pero kahit gano'n,
inuman na pangmagdamagan. Minsan inaabot pa ng hayaan na kung saan-saan na para bang walang kinabukasan at kahatungan. At yan ako seryoso ang usapan, ang pagpapayuhan ng tunay na tapat na kaibigan. Oro ng kalim, kaibigan na magkakaalin. Oh, di na tayo pabata, di na gabi nahahalata sa mga kriyon. Di na tayo nagsasawa, pero kahit gano'n paghanap natatag hanggang sa ngayon. Minsan magkakita sa paywela, yan ang aking pangako. Di na tayo babata, di na gabi nahahalata sa mga kriyon. Di na tayo nagsasawa, pero kahit gano'n paghanap natatag hanggang sa ngayon. Minsan ang nagkita sa paywela, yan ang Post. Paspas sa YouTube to. Hindi kayo, sila yun. Ayan o. Go! Mga mahal. Yan guys, mga oral na po sila guys. Kasali ka dyan? Handa na siya. Merry Christmas, everybody. So couldn't forget what you did last December. You left my heart on it. How could you do it? Guys, nag-awal na po sila.
Ay, ano? Ano ba pati? Ating natin eh. Don't you sweat it, baby. Okay, tapos po yung nangaroling guys. Hello? Hello? Sa kanya, bigyan mo pare. Okay, so yun po, masukot po sila guys. Oh, sa kanya eh, ang hirap ang hirap sumayaw eh. Bigyan mo pare. Oh, sa kanya, bigyan mo. Yan sa'yo! Yan sa'yo! Okay, sorry na. Okay na po. Ikatuwa na po, sabi ko nangaroling kasi. When I hit the ground, you wave your hand, I was a fire. Girl, let me stay, your heart is and I know I have been. Padala yung video mo. Padala yung video mo. Kaling ba? Ay, pinahin ko lang.
Oo nga, hindi yung Dapat sinabi niya kung ano, iwasan ko siya. okay na nga. Sa iba mo na itutok. Sa iba mo na itutok. Huwag mo ilalagay doon. Huwag mo na ilagay doon. Wala kang malaman. Ilagay doon. Maghanap ka na lang dito. Ilagay mo rito. Ilagay mo dyan. Tutok tayo. Huwag mo ilalagay ro. Ayaw na eh. Ang kulit mo eh. Kaya din sabi. Kaya, matulungan mo yung sarili ko. Huwag mo na ano yun eh. Ayun. Galit ka nga eh. Hindi, dapat ganun. Sinabi niya. Sabi na nga kanina pa nga sinasabi sa'yo. Kaya na pa sinasabi sa'yo. Kaya, pagkati na ito. Oo nga, pag sinabihan ka na, binawalan ka na, tama na. Ayun lang madali. Diba nung una? Masakit na dinanas ko no hindi ko nakita ang iyong pag-usap sa akin. Ulitin ko lang. Dalawa lang ba siya? Okay ka. Nakalipin mo yan? Continuation. Ganun tangang masikain.